Makapal na po ba yung usok na umaabot po dyan? Yes, medyo hindi naman makapal in a sense, but amoy namin at nag-issue na ng warning yung Napa Health na to refrain to going outside at saka kung lalabas magsuot na ng yung infamous na N95 mask kasi para sa health nga. Hindi ko Nako, tama po. Bali, meron na po bang mga nag-evacuate po dyan sa inyo? Sa Napa, wala pa. Yung fire sa Butte County yun eh. That's about 2 hours away from Napa. Malapit pa rin yun. Malapit pa rin, oo. Actually, yun yung kwan eh. Kasama, naalala mo yung last year ng mga fires. Kasama, isa sa mga major fires yun eh. So, Ay, okay na po. isa yon. Ang pangalan na ngayon ng fire na ngayon, Camp Fire ang tawag ngayon. Ang pangalan ng fire na to, Camp Fire. C-A-M-P. Camp Fire. Fire. Oo. Nasimulan siya ng... Ang masama dito, yung apoy na to, hindi nagsimula lang doon sa forest eh. Forest, diretso agad sa, sa town eh. Kaya ang tinamaan agad yung Marami yun. Feather River na city, na town, Ultimo Hospital nasunog eh. May mga natrap pa nga sa emergency room, buti na rescue. Yung town mismo decimated na eh, wala na, sunog na talaga. May mga videos na naubusan ng gasolina, literal, yung mga kotse nila nasusunog habang tumatakbo na sila eh. Bali, yung lahat po ba ng pasyente sa hospital, sir, nakaligtas po lahat? Nakaligtas sila, thank God, nakaligtas sila na maganda na may responde ng mga tao. Nagtulungan na talaga. Sa dalas ng apoy, marunong na yung mga tao paano magresponde eh. So, anong area po ngayon, sir, yung nag-evacuate po yung mga nasunugan doon? Well, ngayon, kalat-kalat sila ngayon, pero yun nga, nasa Butte County sila, ang mga natamaan yung Feather River Canyon City, tsaka yung town ng Paradise. Ang total acres na nasunog, 18,000 acres na. So, malaki na. Kaninang 6:30 lang ng umaga nagsimula yun. Anong bilis niya, ang laki. Kasi bukod sa dry dry yung air, malakas yung hangin. Kaya naka-red flag warning kami. Talagang fuel para sa yung para sa apoy talaga. Malas lang. Bali, ngayon po, sir, siguro nagkakaubusan na rin ng mga mask and syempre, iba nakaabot na rin siguro sa inyo dyan. Well, Yung mga tao na nag-evacuate. marami ng siguro I would guess may mga tao umabot na dito kasi again sad to say praktisado na kami dito sa Northern California sa ganyan kaya yung mga placement ng mga evacuation center alam na nila kung saan sila ilalagay. In fact, 2 evacuation center na sa Orville na puno na agad eh. So nagre-relocate na sila sa ibang town na rin. And ang problema, yung town na yon nasa pathway rin ng apoy eh. So yung mismong evacuation center, kailangan i-evacuate rin nila. Aray, parang nangyari doon nung Yun na naman, So, wala, sad to say, ganyan talaga eh. Sabi ko nga sa'yo, yung fire dito, fire season, parang rainy season na namin eh. Nakakadismaya na eh. Bali, mga ilang bumbero na po kaya, sir, yung na-deploy dyan para po supuin yung apoy? Well, maraming na-deploy agad. Ang problema, hindi nila malabanan ng aerial attack kasi malakas yung hangin. Kahit yung mismong yung mga 747 na makakabuhos sana ng yung fire retardant, hindi makalusob eh kasi sa sobrang lakas ng hangin at tapos yung usok iba eh. Nakita mo yung pinadala ko sa yung picture, baliktarin mo yung Mayon volcano, ganun kalaki yung usok eh.
So, Grabe, ang lapad nga po, sir. Parang doble nga po yung feeling dyan ng taga-Napa kasi syempre, yun nga, yung PhilAm na namatay po sa shooting incident, nasabi niyo po na yes, o dyan oo, po sa Napa po nag-aaral. double whammy ang nakuha sa amin. Yeah, sad to say, oo, merong isang PhilAm na bata na taga dito dati. Well, taga dito sila talaga. Doon lang siya freshman siya doon sa Pepperdine University, doon sa Thousand Oaks yun eh. Kasi yung magulang niya, pareho, nanay at tatay niya, doon nag-graduate. Yung nanay niya ang PhilAm, ang pangalan ng nanay niya, Tamara. Well, Tamara Housley. Nung married na sa Housley. So, ang first name ng... Ano po yung nasabi po mismo ng university po? Well, siyempre, nagmo-mourn sila sa nangyari. Shock lahat ng tao kasi siyempre, wala nang pointless naman yung ginawa eh ng killer. Wala namang kasalanan yung mga tao. Bakit niya pinagpapatay? Nung makita yung history ng killer, ang pangalan ng killer Ian David Long. 28 years old siya, dating Marine, na-deploy siya 2008 hanggang 2013. Nag-retire siya na corporal na marino. Tapos sa rifle pa siya. Brigade, so marunong sa mga baril. Kaya, Opo. tapos April this year, nagkaroon siya ng parang domestic disturbance doon sa kanila kasi nakatira siya sa nanay niya. Pinuntahan pa siya ng mga health department para i-assess yung problema niya. May PTSD siya, post-traumatic syndrome disorder, dahil sa gera nga. Ang problema, na-clear siya. Misdiagnose sila kasi, yun nga, sad to say, pumatay siya ng 12 na tao. Tapos, Grabe po. kasama na yung isang sheriff, isang Sergeant Ron Helus, hero na, kasi siya yung nagpatigil doon eh. Kung hindi siya, kasi minuto lang eh. Nung nag-start na putukan, lumusob agad yung sheriff, yung sergeant. Problema, talagang siyempre sundalo rin yung kalaban niya. Preparado rin. Napuruhan rin siya. Bali, dyan po mismo sa Napa, sir, meron po bang magaganap dyan na prayer vigil po? Ngayong gabi, ngayong gabi mismo, actually nag-start na, ngayon mismo, 7:30 p.m. Dito sa Vintage High School, kung saan nag-graduate si Elaine Housley, 18 years old. Nandun sila ngayon mga tao para makiramay. Si Elaine mismo, taga Yountville yun, sa Karatig, bayan lang namin. Napa County siya pero hindi siya Napa proper pero Karatig. Katabi lang, literal na magkatabi lang kami na town. Maliit lang naman itong Napa County. Close-knit. So, yan. Malungkot tao, syempre. Magkakakilala eh. Tama po yan. Bali, every night na po ba yung prayer vigil po sa university? Iba ang prayer vigil nila doon kasi ang Thousand Oaks, yung Pepperdine, nasa Southern California yon. That's 6.5 hours from Napa. So, Southern California. Again, tingnan mo yung layo, diferensya namin. Northern California ang Napa Valley, Southern California yung Thousand Oaks, kung saan nangyari yun. So, yung difference nun siguro mga 700 miles.
Pero Bali, ano po yung situation, sir? Kasi syempre, marami po yung bawal lumabas kasi nga sa usok. Pero ayun po, marami pa rin po bang pumunta po sa prayer vigil? I would assume marami pa rin pupunta. Siguro hindi na yung mga may mga problema sa paghinga, yung mga matatanda or sobrang bata. Pero yung mga kaya pa, may able, yung mga bata, lalong-lalo na yung mga kaklase niya, na yung mga nag-graduate this year, nakaklase niya, most likely nandyan sila ngayon. Hindi ako makapunta, hindi ko makikita kasi dahil sa uso ko rin. Hindi ako... At syempre, gabi na rin po eh. Gabi na po dyan, sir, no? Yes, 7:30 ng gabi. Okay, sige. Sige, sir, makiki-update pa rin po kami ulit po sa inyo dyan. Dalawang topics po itong ano natin, yung dinidiscuss. Tatawag po kami ulit, sir, kung sa available time niyo po ulit. Okay, no problem, Jesse. Anytime. Thank you. Maraming salamat po, sir. Ingat po kayo dyan. Thank you, Jesse. Bye-bye.